Meron din kaming mga sauce dito. Pipili na lang kami kung anong gusto namin. Meron din po kaming suka at saka, ano yan, garlic and pepper. So, hain na na! Water please. So, yung ginawa ko dito guys, minarinate ko siya ng kalamansi at saka toyo. Nilagyan ko rin ng ground pepper para mas maging masarap siya. Pero bago yon, inano muna to yung paa ng baboy. Pinakuluan muna siya ng matagal para maging malambot. Wow! Dapat kasi may QM. Oh no! Hmm? Masarap. Oo. Or oo. Ginagawa mo. Gusto mo? Oo. Masarap din siya, guys. Guys, thank you. Thank you, guys, sa tubig. Guys, thank you sa tubig. Oh no! So, ngayon gusto ko siyang itry yung crispy pata with mangoes. Gusto mo? Konti lang. So yummy. Napakalambot na yan. Parang gutom na gutom ka yata, friend. Masarap kasi siya. Bilis maubos ng kanin mo ah. Oh no! Masarap siya sa Mang Tomas, masarap din siya sa suka. Oh no! Para hindi matanggal. Ay, tinudugan ko pa din sige. Hindi naman sige ka. Dapat
Naka-challenge sila. Kita po yung ano to. Basta ang try ko to po. Tomato sauce. Kaya nabasa ang nabasa. Ay, anak ka ba? Ha? Bilis mo kumain, Daya? Pahingi. Basta kung sila anak ka na tama ng kung kaya ate lang mo, kita na lang. Nahalit ko yung pagpa-inject. Oh, sarap. Saan nga magkupiyong? Magkupiyong. Pag-post tapos ang gukot na manira. Pagpakomenta na mahirap. Susunod guys na magmukbang kami. It's either siya or yung isa ka namin kapatid. Kung gusto nyo nga mag-Q&A kami, magtanong kayo sa mismong YouTube channel ko. Yung mga tanong ko, yung mga tanong nyo, yan yung tatanong namin. Oh guys, tingnan nyo mga wala naluto. Lalo mabalik ang sipon bali. Ginagawa mo. Alam mo guys, yung nakakatawa sa mukbang namin ito. Ay mga kapatid ko at saka yung nanay ko nandyan. Sabi nila, tira nyo kami. Sabi nila, tirahan nyo kami ng kahit na ano lang, balat. Gusto nyo? La. Asa ka. Oh my God! Wow! Gusto mo kanin? Huwag mo kayo mag-alala, tubig lang siya. Hindi siya, wine. Wala kaming pambili niyan. Walang hit vlog. Ika rin. Tira diri. Tagin, ika dito bebe. Ipit lang niya. So guys, hanggang dito na lang tayo. I hope nag-enjoy kayo sa video ito. Don't forget to like, share, subscribe for more upcoming videos. Bye! Crispy pata, so yummy! Yum! Yay! Yay! Dapat sabi niya. Ah!